Maganda. Kain tayo. Gusto niyo ba dito? Ay, gusto ko din. Ay, ganito. Ayun. Trying baka mabasa yung phone ko. Bili ng bago. Ikaw na. Tira, mag-video ko nga. Video ko. Ano ba? Video. Zap. Kung mga nakikita niyang lubot. Kasi mga bata pa yan. Sa Landana. Hindi. Pwede na yan. Video mo na. May selos na naman dyan. Ay, sino yan? Ah, sino yan? Forensic. Food Bureau. Food Bureau investigation. You guys look like you're having a good time. Yeah, we are. Ikaw sila. Ay, sorry naman. Wapo nyo naman. I see what you did there, bro. Gwapong dog. Is it? Oh, that's our barbecue. That's our barbecue. Na. May magtabo ng babagsabi siya. Bawal ako. I hope you like it. Lulukin mo. Different. Any more? Palitan mo. Wala akong pabayad sabi ko. Picture daw. Picture people. Zach. Zach. Zachary. Ayan na. Patay na ano. One more. Talaga na bakasyon. Sabi dala-dala barbecue lang. Ay, putang sakit sa leg. Doon. Kailangan dalawa talaga yung bitbit mo agad. Ayun, paabot ng cellphone dyan. Ay, cellphone. Shades din sa may cellphone. May shades din sa likod ng cellphone. Pahingi Double ako. service always full, right? Sir, bigyan mo yung 50 steam. Ito? Oo, yung shades. Babot. Ay, bumito. Hindi ko kaya na. Gagama ko na bagay lang. Ay, Lulubog naman na, di ba? nakainin ng mga fishes mamamatay. Tapos pag inotopsy nila, Yung autopsy. So people where they go up there? That was heard. I think they go up there. That's really funny though. Right. I don't know. A lot of people don't want to do that. Videohan No, niyo it's kami. worth it. It was. It really was. But you do. videoan niyo daw kami. Dali lang. Tagal. Sige tayo sama sa video. Mga senyoro. Tagang araw. Mga sunista kami. Puti nga kayo, makarush ka din dalawa. Wala. Yung leg ko eh. Dami ka naman streaming. Papag-video, tapos ganyan. Kala ko nakahapon. Hapon nga, hindi mo ba nakikita kung gano'ng kataas yung araw? Ito na yung long sleeve na pantalon mo. O, tingin kayo dito. Long sleeve na pantalon? Oy, tatlong bibig. One. Yung sa may Cute. ano, may Ang cute. Again. may barbecue sa gitna. Bilisan mo, Christine. Ah, barbecue. Yung priority sa buhay. Tagal. Alright, 1, 2, 3. One more. Ang cute. Baka gusto mo tumayo tapos makapag-ganyan. Oo. Gawin mo nga. Nakikita yung background. Taksain mo na rin. Ako naman. 1, 2, 3. One more. 1, 2. Baka gusto mo landscape din. Isa pa daw. Kita yung, 1, 2, 3. One more. 1, 2. Waiting nga ba ako? Maganda ka pa rin. Maganda ka pa rin daw. Sa dugo. Thank you. Alam ko yan. Sa dugo nila eh. Gusto mo ilaglag kita dito? Nasa dugo ng kaya mo bang ilaglag? Yun ang tanong. Kumakain ka ng barbecue dyan eh. Yung sandwich daw. Hindi na lang? Wala, pero hindi na ilagay na dyan. Ewan ko may spoon na dala pa. Saw-saw na yung pinapay yun daw. That can you try this one? Yeah. Oh, okay. Ano ba ito itong nakuha ko? Bago mawaya? Gago talaga si Christine. Pagkain naman yun ah. Is it there? Kanta tayo. Stick. This is so there. Mermaid ka. Ah, dito na. Oo. Yeah. Meron pala. Oh my God. Ako din pala manan mo kami. Wait, alokay niyo si Kuya. Kung si Kuya bigyan niyo. Ay, Gawa ko na. Austin, Wanna try your egg sandwich?
Basically, it's double it. Not that I don't want to, I just No, it's fine. haven't felt too amazing today. I mean, I know you gotta keep the figure, right? Ang hirap malunok mo nga. Maintain the figure. Kuha tubig dito gusto ko. He understands it. This is my maintenance. This is my maintenance. I understand. Ayoko ng dalawa yun. Dito na? Who's gonna get it? Get the Oh, Ryan. Ryan. I'm Apex, I'm done yet. Yeah, babe. Ryan, it's all you. Oh my God, if I die. It's okay. By agad? Mahirap ka, malilunod ka muna. There's a message in a bottle. You got it? Just, You got it. Just water? Yeah, it's just dirty water. just Pee. That's P, That's Ryan. pee. Is it? It's pee. No! I just didn't want to leave it in the lake. Yeah. I'll throw it away. well, we don't know if it's pee or not. Got a little cup holder here for it. Ryan, dito oh. The chances May cup are holder dito. high. Lagay mo yung bote. To be honest. I don't know. You got the whole lake here. Oh. Yeah. Ando na yung sediment sa baba. Nag-set na. Nag-set na. Gusto niya pa ng tinapay? Sabihin niyo lang. Gawin ko kayo. Oy, balik nyo na yung dito. Beer, do you want some Balik mo na yan. sandwich? Egg sandwich? Yeah? Ah, balik natin. Christine, si ano daw sa beer, gawin mo muna bago mabalik. Ha? Ayun, sige, Erlo. Malaglag pa sila dyan. Lalagyan ko kayo. Ayaw naman. Balik mo. Attitude ka talaga eh. Sinabi ko sa may gusto ko. Sabi balik. Hindi balik. Kaka-oo lang eh. Sabi nung isa ibalik ko daw. Doon sa nagsabi ibalik si Earl. Nagkasama kayo. Teka mo, welcome to my life. Kasali kayo. Ikaw ano? Hindi, ibalik ko na. Bakit si Asa sabi ibalik. Ibalik ko. Dami sinabi. Ano ko siya kuya lang? Nadami ako na. Ano daw nagsabi ko? Damay-damay. Ang albutan. Nakikiyawan. Ang mapalayan ay ang buwan. Ang ganda. Hindi ko ba
Ayaw tumayo ng boat. Asa ko? Para magkakalapit ko na. Hindi na ako paano kapalong. Pili ko din siya. Oo, taga-catcher ka. Michelle, pag-picture mo ito. Ito ba mo yung life jacket na yun? No. Asher, yun. Ayaw mo na. Okay lang, ayaw mo na nakatali. Girl! Taga akong sinapay. Wala kang kumit. Yung sinapay sa Asher. Asher yung sinapay. Tingin ko sa taas ng konti. Yan. Pinikit pala mo. Girl! Sinapay man. Gawa ka eh. Wala ko niya. Ha? Flat ops! Oh, patap mo. Abala sa'yo. Magaling kang parang siya kung ito. Ano yung sinapay man? Sinapay. Talagang pag-baby na lang yung Grabe yung appetite mo, no? Ako, nag-ano kayo pa ako. Sorry ah. What happened? Good. Slowly become family. Okay. The future, hopefully, pero now, Ayaw kasi. ito yung 60 feet. Di ba ba ito galing kanina? Ano sa'yo yung kanina? Yun talaga ang feel ko. Pero sabi nga niya, no, hindi daw nung pupunta ng ibang tao, nakakakilan sila. Ano yung sa hassle? Nakakatakot na kasi yung sa ano, hindi ko titigil. Pag titignan mo, no? That's it. That's it. Ano, that's it. There, it's a shady hot dog. I think it's good. Ha? Hot dog. You need your life jacket there. Oo. Saan? Yan. 60 feet nga to, di ba? 60 feet yan. 60? Yup. Ay, akala ko yung fall. Ha? Ang 56. Ah. Yes! May shade! Okay, I'll sleep. Good night. Nakita mo na yung bakat. Nice! Yung bakat rice ko lang sa fall. Ay, yung fall ko lang. Mas ang ganda yun. Ang taas sobra. Bakit hindi ako naglalagarat? Bakit? Ang gagawin yung mga pinakamagandang body sa Puano. Walang pagkakata. May pagkakata pero walang pera. Libre kasi yung sinampi ako na. Diba sa nung export. Nagtira kami sa krami. Ayun mo ba natin? Ryan, go! Ano go? Ay, galing. Maligo. Ang sarap yung tumambay dito sa blue.
Aakyat na naman. Masarapan yan naman. Ay, But there's no